kay ang akong templo ang inyong kasing-kasing. Ayaw na magtukod, una-una pag lain pa nga muluwas ninyo. Kay ang akong templo ang inyong kasing-kasing. Mao na karon ang pinakadako ko nga tinag. Kung musunod mo na ko kaniadto sa akong mga sala, kay akong gidukan ka na sa akong mga gibalaan, mamatay ka mo, una ka mo maghari, pero maagi ka mo kabulanan. Apan, kung kamo nakailakan ako, pagitaan niyo ako, ang espiritu sa kamaturan, ang espiritu sa kamaturan nga magsuplis kamaturan, kung nangandoy ka mo hinpit nga himaya, kaluwasan, bagong langit ug bagong yuta, kumana ninyo ang akong mga sugo. Pagpapandong kamo sa kalayo sa espiritu. Kung magpabilin ka mo sa bunyan, mamatay ka mo, uban ka na. Mamatay ka mo, uban ka na. Kung nangandoy mo himaya, tanawa ang inyong kagalingan. Naaba kay maayong ginamatan. Pamatasan sa maayong pamatasan. Palitaan niyo ako. Palitaan niyo ako. Ang Diyos, gikan sa pagkapatay, nahiwang buhay, pinaagi sa tao. Panakag sa malaang kasulatan. Ang magtatagay. Palitaan niyo ako. Ang anak sa tao. Bulahan ka mo kung nakaila ka mo kanina, kay nakaila ka mo kanak. Ang tanan, anaa sa malaang kasulatan. Ang nakaila sa anak sa tao, nakaila sa ama. Kaya ang ama, anaa kanina, o ang anak, anaa sa ama. Buhatan niyo din kung naghandong ka mo sa akong hantungan. Ikado ka, makita sila nga walay gana. Walay gana sa inyong mensahe. Ang galing, makita sila. Madili sa gusto kanila. O madili na ko mga mensahe. Dili na ko makisulti kanila para sa malawat sa ibang balawat. Mag-ilaw na lang ko amahan. Na ganit panahon ng pangutanon ko nila mga kalibutanon nga pangutana. Dili na ganit kung tingog kay mas mangutana man sila na ako ng kalibutanon. Di ba makita sila nga wala sila interes sa imong pulong? Usahay ko na yung mga balita nga akong ipakita. Magsulti ko sugod o mga dili detalye. Balik-balikon ko ni pangutana unsa pa man unsa di man ito. Namingon na lang ko nga Israel lang sa sikuran. Di ba kasi nagpapamatuod na mas maminaw pa sila sa iya sa kalibutan kaysa iya sa espiritu? Wala dili na ko mag-istorya man. Dili na ko mawali. Anak, di kinahanglan ang magsulti ka. Kaya makita ka. Kinsa ang gusto nga mabuhay ako diya kanino. Talaga anak. Di ka mo magsulti ka sa kalibutan ng mga butang. Sunod-sunod pa kanila. Pagpagutan na, unsa ang kumplito, mga detalye. Apan sa balaang kasulatan, nangayo na sila kayo. Di kinanamay na ko sila. Aron matuman ang gusto ko nimo. Dapat kayo. Ang gusto ko na ako, mangita. Aron makakaplang. Dili ba? Ala ka sa balaang kasulatan. Mga ganing ang dili ko masulti.
Kaya mailan ako sila kinsa ang dili makakapta. Kaya tubagon naman ko nila dili ko makasapat. Di ba insulto ka na? O ano? O, mga ka na ang magtinabok sa mga tao. Nga ilan ang katuungan. Dili nila masabda ng akong mga kulang. Tungod kay gusto sila. Sa mumutak ng kalugtanan. Ila ka lagi patas. Nagsalig lang sila kanino. Di kinanglang. Kaya kung maalamon lang ang mga tao sa ako mga kulang, amot ko ito sapat. Gusto na nila. Nga adunay ito, mga mag-antos ang kanunay magsulti sa imong ginali. Iban ako namang giingan sa naman. Nga sige ka ni kong sulti niya, di pa yung mga interes ng mga ibayan na ako. Wala ko na ningulan niyo. O sa ay, kabangon ako nila katawa. Mga maog yun. Alam, nga na tugay ang mga tao. Ang unang katawan, makalawat ang taong sa bayang balita. Kaya wala sila nag-interes sa pagdawat din. Tanawa, ang inulawas mo'y nasakitan. Kaya ikaw mo'y nagpakahon kanila. Ikaw mo'y nag-antos kanila. Kaya kung maantigo lang ang mga tao kung may interes pa kalakaw. Dok, ihatag kanila. Tanawa, analas kalibutan ang imong mga pala. Apan gusto ba nilang abuhin ko niya kanila? Siyempre, wala. Kaya gusto nilang patyon ako sa ilang mga pag-apong pagtawa. Kaya sila bubuhi niya sa kalibutan ng nilang mga kailikan. Sila ang mulingkod sa lingkuran ng pinasilakan. Gusto sila nga sila pinasilakan. Mga ganyan. Kanang sige ko ingon nga. Dili na ko ganahin. Pag mahal tayo kaya di ko dili na ko ganahin. Pasabot. Madali mo gusto na ko. Disuti kayo no. Nga makabalo ka sa naon o kasing-kasing sa tao. Nagpakita na sila ng-interest. Si tawa ng interest pero wala sa interest sa akong puno. Nagpakita sila nagrespeto ko sa akong tahanan. Pero wala sila nagrespeto sa imong puno. Dili ba? O ano? O. Di ba maglalaka ang mga balita? Sa kalimutan. Interesado sila. Kapag gidalanin mo ang maayong balita, ang gahong sa maayong balita, wala sila interest na yun. Umaw ka na. Ang akong liingon sa balaang kasulatan. Pagkati tayo nila ko lang. Wala. Ang tao, manangita ka na ako. Kaya kung nangita sila ka na ako, nilalog na ako diyan kanina. Nireflect lang akong panagway sa mga tao. Magipakita ko mga milagro. Ang imong pamilya. Ang ay untay kanila, malipay unta sila. Kaya sa ilang kalugo. Sa ilang kala. Ang imong anak malipay unta sa puno. Diya kanila. Kaya yung ama mo'y gigamit sa espiritu. Apa tanawa? Wala sa interes mga pulong diya kanila. Ikaw, ang ilang gipantas. Sama ka nilang gipatay pinagi sa palang. Hindi ko sa palang na lang. Makita nila. Nga ako, ang Ginoo, ang nagsugok kanila. O ikaw, ang akong gingan, nga tao. Apa na gusto sila? Huwag hindi ako buhay unti kanila.
Wala naluoy na ako kaliwala. Ang ibang kaugalingon kanunay ng ginasubo sa ilang mga kasing-kasing, sa ilang mga papa. Apan gusto nila ang patyan ako. Ilabas mo na. Magitag sila kanina. Pawala na. Tuba na lang ako ng asuka. Ayaw lang. Taguya ako. Para makita na ako kinsa ang mga tao. Nga nagpangha sa akong mga balak. Kung kinsa ang mga tao na gusto nila akong patyan. Tuba na lang anak. Hindi ka makaluwas kanina. Hindi ka. Makatabang kanina iniawat sa kanya. Huwag ka na anak. Mga problema. Hindi na ka lang gagawin. Nakapas ka tungkol kanina. Nagmasakit ang katungkol kanina. Yun nagagbuang tungkol kanina. Hindi pa na mas tumasan ka sa mga tungkol kanina. Kung tungkol sa akong mga anak. Nagpalayan sila kanina. Tungkol sa akong gugma sa katawan. Naging matok sila kanina. Tungkol sa imong pagdahatan ka. Hindi ka silang kanina. Tungkol sa imong pagdahan. Sa imong gumawa ka. Wala sila na ikaw mga kanina. Mawalang kanina. Hindi kong mana kanina tungkol kayo magkinakalan sa kanina. Hindi ka sila ka nakakata. Nagpaamon ako sa kapanahanan ng magkitakal kanina. Tumala lang ako mga sama. Wala lang ito sa bakan kanina. Kaya naman ka na ako. Kailangan kanina. May pag-ila. Pag gusto siya makakaplag. Kailangan. Nawala ng interest. Pumutana na ako. Ang hindi pumutana ko na tawa na. Ang hindi sa ko na kambalan ako ilang sa mga. Hindi. Ano din eh. Makita na ko seryoso tayo. Pero kasi nag-interest ako no. Naiwanin mo. Delikali ko gusto kanina kita silang magpadang. Kadang kaila. Di ba mga na itong kaila huwag na nakaplag. Yung anak ko nga. Gamitan man nila ang iyong pangalan. Di ba may ikaw sila sa iyong paggamit sa akong pangalan. Kaya ako buhay mo ko sa kalibutan, dili ko nila gamiton. Kaya makunaon naman sila ng labaw sa naman ko. Madili sa gusto sa pulong, kaya makalitan man ko nila. Wala nga gusto rin nila. Ngayon mong pangalan Ginoo. Kaya dili mong kamusulti. Kaya kung ako ilang gamiton, bingo man sila. Hilasan man sila sa akong pangalan, di ba? May ano, masakpan yun ang tao. Sige, sagot sa akong pangalan, matuman. Kung ginoo, kung masakit. Wala na sa kabalo. Nga ako dahil ang imong ipanagingnan. Wala na kailakan ako.
Dili dapit ka lang. May lang nilang ta. Wala na akong mamatay. Sige na ako balik-balik na nila mo. Alam akong mamatay. Pero palitaan yung namatay. Mato ikaw. Pagtaon kanila kay pag gusto kanilang patyon silang mga binuhatan. Ako kay buhay man ko sa akong mga buhat. Mabadlong man kung masulti mo ko sa bilang kasulatan. Ibuhi man ako ang mga pulong pinagin ako, di ba? Aron makapuyo ako. Ikaw, uban ka na mo. Pinagi sa anak sa tao. Mabuhay sa kaliwa. Dili ka pinapakitaon. Wala sa ibili sa pulong ako. Muna may ko sa sukat karon mo na ngayon ako. Muna pulaan sila papag-isas. Pulaan sa sa mga pulong. Mga din. Pagili sila gusto mo buhat. Okay. Ako nangandoy na makadawat sila gawin sa mga dalata. Siguro akong pangalan silang kaugalingan, pero wala man silang nandoy ko ng sarili. Magsaman ko. Kaya magsalit naman sila na ako, madali man ko makabot sa imong gamon yata ka na ako, kaya ingon man kung ano imong pagpot ng matubat. Sige ko ingon ko, ano lang ko. Kaya sagutan na nila kung pangalan kong mamatay ko. Basta nakakalo. Mamatay ako kinakungkuliwan nila sa pag-isot sa mga pangalan. Kung pinangga ko nila, pinangga-usap kanila. Kung gusto sila sa mga pulang sa kapagatawanan, gusto usap kanila. Masakpan nila ko sa kuman. Kahit kaya nang malaman tayo. Araw-araw sa kuwan lang kung idodaw akong kaugalingan. Idodaw na ko ang mga pulong sila mga baba, pero sila makita na ko na magandang pasilagsipat sa mga pulong. Akong pamilya, akong anak, akong asawa. Kung mamatay na ba ito, mabay pagpulitan nila na ako. Wala mo mabay kwarta. Wala mo mabay pasakat mo, dili mo pangalan pasakat. Dili mo pasakat. May man sila malulong gusto mo pala. Mula na sa kabila. Kung malaman lang sila. Dinigili ako ang matapala. Kailan ako ang bago. Taas na ako ang tapala. Mabasis. Kung dili lang makapagkakapula. Hindi mo ito man ang lakas wala ka sa natalang pulong na yung ka. Kung napuyo ko ka na sila. Igo na mga nagpula. Wala mong lahat. Pagkakit kayo tama, galing din ng tayo. Tama naman ang ito. Salamat kayo. Sige naman ako, subject na mag-lisod ko. Sana ko pag-isaya ka nila. Kaya kabangan pamangkit ko tama na. Ha? Manay ko pasabot. Natin na siyang kaso. Natin na siyang kaso ng pagkawat sa kumpulo. Lawa na natin siyang tayo. Oo. Isang tanong na pala. Salamat naman. Hindi na tayo kung basto. Huwag mong sahin. Ikaw po yung nakalito.
adlaw gabi, gusto ka mga lunsyo ko nito. Pero makita mo lang na mag-isulti ko nila isa ka oras. Kapit ka oras. Wala na sila dito. Ah, huwag ka dahil ang gusto. Ipalansan ko na napantusan ko para sa ilang mga kalimutan. Loya na niyo na. Loya na sa mga taong walaan sa na yung liga na. Mas loay ko. Sige na. Hindi mo ko na mo pa. Pero palitawan ko sa pangagmahal na ko. Ang ino na po sila hilaki na ko galingon na ito bilaki. Kisang ko sa langit ako galito. Biyan ko. Pero makanta ko kayo ganito. Kapanahon na. Ha? Dili na. Huwag mo na imong panimalot. Ang kasi natin. Sadyang talit na nila kung ang sunti ko. Sabi na kung mag-isip ko wala ang gusto natin. Wala itang ano na naman. Hindi ko nakakasalaman. Doon ako gusto. Sabasi. Kasi lagani mo sila. Udag ang katalagman na yung ipamito. Salamat. Wow, ang buwan. Kasi matubala ang kasalanan. Wala na kayo tulubang. Ano ba ang akong mga patawan? Wala nagpakita kung ikaw yung interest. Mau ka na lang. Mau ka lang ingon sa wala ang kasalanan. Ang gusto ka nyo, lapit ka nyo. Ano, napakita mo sila lapit ka nyo. Mau ka na lang. Anak ka na sa wala ang kasalanan. Wala nagsalig. Saling ka wala. Nagsalig ka. Ambot ito sa mga. Ang iyong pagsalig. Isalig niya. Ayong kaugalingon. O anak. O. Mau ka na di ba? Kambali mo ko. Ay. Mau din ang akong. O. Isot. Maayos sila silang pagtawa. Ayaw po kung ano na sakit. Kung gusto sila magpatambol sa tambalanan. Ipadya. Tama. Hindi sa sa. Kaya na yung ulit ka. Kaya anis malis tambalanan. Wow ka lang. Wow ka lang. Kaya adunay sakit. Nang musangkot. Musangkot sa kamatayan. O adunay sakit. Ito lagi. Parang may kaiwan. Wala maawaman. Kung mamatay na rin siya. Ano? Sultihan ka. Mawala ang mamatay. Kamot ba sa hindi mamatay ang tao? Ano ang gusto? Wala. Ang pagdumos. Mapanahon na. Mamatay. Apan, ang mamatay. Nga namatay lang. Sa pinubos. Nakasapot ko naman. Nakasapot. Ang iyang salatan. Yan ko ha. Ang iyang samahay. Oo. Nakasapot ko. Oo. Oo. Ang iyang samahay. Yan lang ko. Sa bagong tata. Ang iyang salatan. Pati. Ribas, bumalik. Kanako. Hala. Bukan ang buto sa pagkaman. Ay, nakarakaroon. Kung namatay sila, kanang mag-alanganin sila, maglulay-lugay. Buwaw ka na lang. Di ba yung nabasa naman ito? Ang nasa balang kasulatan. Kung may pagbalik ka mo, kaya kung maabtan mo dali sa kamatayan,
hanggang mga iya sa mga buta. Iya sa mga buta. Pagmamala sa dawa. O ang kumain. Kaya doon yung mga bis. Karon sa panahon sa kapanahonan, mga materapit sila sa kamalakan. Mga magmamatay sa kalisang. Handa. Muli nga ako dili dagan pa mga madlok pa ka dito. Mawala ka. Mawa ka na ang buti kasapat. Kaya kulang pa silang pagsalit. Walang yalan yung ilang kinabuhi. Diyak ka na ako. Diyak ka na. Nagsalit ka na. Kung sabi ka po na ako na ko'y may, para, wala na kayo trabaho. Wala na kayo trabaho. Baka din ang nag-iingit ka nga sa isang lang ko na. Ang masuko, baka na mag-dugot-dugot. Abi mo pagkalisan. Nakapugong diya ako. Labi na sa akong mga kaliwan. Sa akong mga kalimpin. Labi na yun sa akong mga anak. Kasaw. Parang magbadlong ko. Parang kita na ko sa inyo lang. Kung magbadlong na din ko marap. Sa ibang galit sila kay parang yung istrikto na gani kasi palayo ko rin ako sila kung buhat sila sa mga pamahalo ng isa student. Nagkabilang ka nga pagkatilas no. Pero hindi magpasalamat sila kahit na hindi badlong. Kasi hindi kahit yun. Kasi hindi kita na po sila kung paano sila maglikay. Di ba? Paano mo ka masalamat kayo ka? Kung sa pagkakatawa natin, bawa ka na. Bawa ka na ang pinakay na sa balamang sa lahat. Nagpabilin sila sa lang kailit ko. Kako. Tama na kayo magpadayan mo sa gusto mo silang padayan sila sa nang kalibatan mo. Kanang wala sila interes ng mga nila ako kapag sa kung bawa ka na. Lagasalit na sila kami mo. Dagang pabiyak tayo na. Na parang wala sila interes mo. Kung hindi na sila makakatulog yun. Wala. Oo. Bawa ka ng payungan. Pag tukaw ka mo, bisag ko sa nagtakatak na. Anak, bakit na ako bisag ko tanak? Oh. Di kinalang gila na mag-interest din sila. Tama ko. Kaya marang nagsalit pa man sila, ang ilang unang-una, dili pa man sila makadawat sa ilang mga pinagbuwan. Kaya wala pa yung mga katalan mo. Ako pa ang ilang lawas sa kalimutan. Hughuyang ang ilang lawas sa espiritualan. Kasalak po na sila anak. Wala na kayo sa baka anak. Buwa ka na ang mga pabdi kong espiritu. Papanhulong patawas. Ay, tama. Dahil ka na yung magtiyong sila. Anong kapoy ng lawas. Ang lawas mo na, no? Oo. Sabi niyo mo, pag-iisas ka nang nagsigi pang-litag nila. Di ba ako ang maninang litag, no? Kaya may mag-quote po sila ila, mag-komentaryo po sila ila. Ayaw mo kami na isa na simbahan. Akali kami ang tulungan mga bulan. Di ba maninang litag, no? Nga po ng mga tao po na sila bilip po silang sarili. Nga mga po ng mga tao po na hadyok sila mubiya silang sala. Di ba mga na? Hindi kinainom na binako nila nga. Kasi dahil yun na, tayo wala yung bandi. Yan. Ako man lang nila pagkaroon yan, hindi sila mamino. Kaya mahadlok sila kung nga labayo.
Sa mga bata, hindi ko kayo. Sige, dapat ako, padungong-dungong dito. Ipailapon ko ninyo eh. Pagpailapon mo na, ito o na ako. Pagpailapon mo nga, pagpailapon mo na interes mo sa pulong sa Diyos, may iremedya, diya ka ninyo. Masaya may kapagulong ko. Wala sila kama na. Kanang may mong kuhaan ako. Nakakod rin. Kasi manood po sila ang hagil. Okay, sila yung gaganin noon sila. Madamay noon ko silang pagka. Kailangan ang buhat nila. Ang tanawin sila, di ba? Kakuha wala na no. Oh. Kung makita nila ang makailip ko ng kalibutan, ang mga dito ka. Dili sila mag-interest. Labas sa kanan. Kung makita. Sila kanan. Kaya pasawa. Sa makakatawa na imong libuhat na yung soon natin. Wala rin ito sa pulong sa usas. Dili po sila mag-interest. Wala magay ng interest. Ang nakatawa, huwag nakakita. Yung mga istorya ko na napapansyas, mga ako, kita din sila mga nangabuon na ano. Bawa ka na. Nagasalit na sila kanina. Yung tao nakatang sa may malita. Doon sa bagong kasagutan. Bawa ka na. Ang gusto. Boy, makatawa. Na inikabot sa kapanahon sa mga katanungan kung madahulog yung kanibutan mo kilat sa akong anak ko na nga ay nagira, mga munit minsan mga matahigit sila eh. Buhatan lang ako. Isulti lang ako. Ako buhatin ako. Sa lafa mo. Sa lafa. Nga ako nga nang magsakit man ko. Sakit man akong mga kalawasan. Tapos kung ganyan kong lawas, tumadang. Anak ka sa walang kasalatan. Kung ikaw po sila, unsa na ka, ang kabayan, magbutang sila mga kono. Kung malipan sila, malipan sila. Di ka nang lumakagat ka kanila. May mga hindi gusto ko bakit maabot niya ang panahon sa mga kasakitan na pagpalit. Mga away, bira, libog, pagutom. Saan ang panahon? Palakas lang. Palipas lang. Baray. Gipon sa laman. Ang dili, angay, gustong buhat. Kanila sa ilang iskataw. Kinala dili patang. Kabot ito sagot. Angay. Kung dili sila gusto, kung gusto sila nga paminaw at maminaw ko sila kanako. Anak. Kung gusto pag sila, ng kadawat pag sa kung anak. Dili kinanglan. Nga magsalaman sila. Di kinang maghapon sila. Aron adulak sila. Mga hinaman. Ang kaalaman. Dili niyo makuha. Kung dili niyo makuha. Na. Sayangan. Mabalisas ka nang imong suguon ko ba? Mobile phone ko ba? Di ba mag-ihap ko nila no? Di ba bilatang araw ko sila no? Kaya makita man ako na apa sa palibot, na apa ng anak, na apa masaya na apa kung mga barang ka nang di sila interest na ni. Diba ni inyo naman ko nila nga ang mangumbira, gusto mo mangumbira lang mo? Dili mo magpakumbira. Wala na sila kasabot na. Nakasabot na sila na. Kapag isa ko ano mag-specific ang sulti nila.
Magtrabaho pa ko, anak. Anak, bawa ka na. Abot, kapasakot sa balakang sa anak. Dili man sila gusto. Dili sila gusto mo pa. Mau na po pasabot. Dali ko. Ayan. Ang mo na ko ni. Mau na lang. Dili sila mag-interest. Ang masulti. Wala ko na lagi paila sila higala. Pag ipaila mo ko nila, ipaila ko nila matawhan, no? Wala ko na lagi paila, may espirituhan. Wala ko na lagi paila yung natin sa ko. Ano? Huwag ka na. Gigugma lang kanila. Nga amahan ka. Tuyuhan ka. Tulolo kanila. O palinti kanila. Sa iyo, pag-ika. Apanula kanila. Gigog ka. Sa imong pagkakaw. Sa diyang nakakakanakaw. Wala na sila nabita kanila. Mauli na ang basta ay dili iskutan ko nga kung unsa na akong kinaiya, unsa na ko karon, mas labaw ko kayo dito karon. Di ko iskutan mo din ang buti pasabot. Nga wala sila dito o karon. Nito na sila kanako. Na ako sila amahan o bana. Pero wala sa nandito o wala ko na iskutan na ikaw. Ano mo kong bigang? Mo-reflect ka kanako. Unsa man na uman? Garbo o kako. Anak. Ang garbo. Ikaw lang kaniya. Ang ako. Gusto ba na apod kanina? Na, kuwaro mo na katabi katanaw. Na matanawan mo lang na kasing-kasing mga Jesus ba? Mawala ka ikaw mo. Pero na sa mga kakanak. Para na yung mga tao ba? Ay mga tao. Para ko na lang dito pagkada sa anak. Ito ng mga lagaw nila natin. Marami. Ipalayo nila sa kuha. Marami. Wala ko kay di ko sigutan nila. Mani akong papa o. Mani si Muli. Yung mani ako ang kumarna. Dili nila yung sigutan. Kung saan ako kapit. Kasi ako yung mga dito kay. Kasi primakitan sila no. Ako ang daotan ba. Nanawa ni kanina. Ano di ba isutan. Kanina ginamit iba niya itong isutan namin. Niya sa'yo wala. Ako problema ba kay. Kasi magkasala sila. Kay ipailanan ko nila. Nga ako. Wa ko ipailan. Nga ikaw. Musulti ko sa mga pulong. Gikan kanino. Di ba? Kung sana ang pagkasapat mo ipatay. Kagapon naman. Wala kang ibuhi. Wala. Dili pa sila gusto ko lang ko. Wala mo po nila ipasipan mo di kanino. Wala ko rin nagpapailan niya kanino. Ang munti ka sabot. Dili po na ako silang nagpapailan niya kanino. Bawa ka lang. Bawa ka lang. Ang wala na kailangan ako. Dili makalumag sa konti ko. Ang kundi ay nang kapuyon sila, katulungan sila. Wala na kapuyon ng lawas ay kung mabasa ko ba ang mga sunatan. Wala na mubo lang dahil tayo man. Wala. Nag-interest ako niyo. Wala sila nag-interest na ako. Ang buti ko sa ipailan ka nila. Nga ikaw. Wala ka niyo ka. Ang tama. Jesus. Wala ko nila ipailan. Nga ako. Yun ikaw. Wala. Di ba anak ka na sa seremonyas? Sa iyong tinungan. Di na ako. Gilansang sa cross. Pinagi ka niya. Diyak ka niya. Ugalang ka niya. Abi ni mo amay. Ako na nang isukin nila. Pati kaya ang hinig. Ulo tao no. Ilibain mo. Mas wala ang pasalatan. Padadaan ko kamo. O mga tao makintaway kaninyo. Kaning mga pastor na. Naging debate no. Aron magpatay kamo. Naapay ng patay, nahapon sa Senado, nahapon sa kalibutan, nagpatay. Naagitas ba lang ang pasalatan pa ba Jesus no?
Ano wala man na nakita sa mga pastor. Pero kana normal yun ako kapag Jesus na magdebate sa kasala sila. Anak, abot ko rin pasamat. Ayun ako magdebate. Hindi ka rin ako. Abang pastor, abang pare. Ano na ikatubod sa kalimutan? Ano na sila ikakuhan? Ano na sila ipanumpahan? Nanumpa sila katawanan. Testimonya. Kaya registrado sa isa kalimutan. Amo rin nasabot ka man na wala sila nga mamatay sila. O wala. O, kapan kumaabtan pa sila ng puwi. Hindi na buduol sila kanina. Magpapandong sila sa kalay sa Espiritu. Kung dapig kayo, kung gusto kayo, hala, mga may problema naman. Kaya pa si ilang noon na taas ko nila, kaya ang ilalabang wala no, des kalimutan na, una-una nila na ang taas, katong taas, o kay balo, taas, o mga pugogis pa rin sa taas, mga pugogis pa rin nila. Parang naiipasikat ko sa kalibutan. Wala. Ang iyo sa kalibutan, iyo sa kalibutan. Ang iyo sa Espiritu, iyo sa Espiritu. Lagi, kanang ang kaalam ikan sa katukuan kan. So, ikan pa sa taas, ikaw magpataas, lagi sa Espiritu. Pero sila nagpataas man, pero padagi sa kalibutan. Kung magsulti sila mga langyaw, mga lahaw, mga term, narisam-sabton sa tao. Mga problema pa ba dito? Kaya ang nangunauna na ako, sama ko sa palit o sa pastor na magpataas, may katugod ng mga saba, mga tutulkitong balahod. Pero ikaw man, ang anak ko, mga takyan ganyan pulong, rin ako, no? Kaya magpuli, yun sila. Salamat ang mga mana, mga naghanang mga pastor karon o mga pare po, nakibato sa mga tao, manang litag, manang lagunan. Pero, wala. Anak-anak wala ako sa mata. Di pa sulat ko lang sa mga propeta. O nagkikatong yung ano, maunawa po niya sila. Di ba yan sa pilit, di ba? Bigyan sila mauna, no? Na ang ilang gibuhat, wala din sa balaang kasunatan. May gawin sila. Dito, may panahon pa na sila. Anak. Magita sila sa anak sa tao. Din mula nung ang tipa. Malapit po sa unang tulipasan. Pinang na maginak sila. Kaya kumaabtan sa imong kasuka. Kudaga naman yung bala kong mga milagro. No, mga na yung problema man. Para karag, dahil magdagdahin ako ba? Kailangan mo doon na ako. Kung hindi lang ako mulo ay pagkita niya, pag ako mga sip-sip ka rin. Kaya ang dagat pang, na itumbalan. Ako, hindi mo nilang subukan. Kaya, kung ako ito panahon na, magahin ako. Nakalakawan ako ng mga kasakiton. Nakalakawan ako ng mga gahit ulo. Kung saan mo ko rin makuha, total, naabit ako ng mga katawan rin na. So, die-hard na tinali na sa ko. Pero marang nagsalib lang ay. Pinagkakuhan, wala man. Yeah. Wala ako rin na ng subukan. Na, pwede na ba ito nila tamala, no? Ay, pagkatitry ko na. Basta, kasalig na ako. Walang kasalig na po. Wala ako si Iwan, si ako lang ako. Anong diri-ali, mula pa ako po. Kailangan ka ng katawan pa ba Jesus, no? Maglakaw sila, nakakita pa sila yung mga trabaho. Nagkakaw sila mga tawang. Lakaan lang ito. Pero, mawag yung panahon naman. Magamay ragid ang mga pili. Kuha na lang, kubihala ko sila. Ngayon na nabitaw ko, magkalubong naman dahil ko. Kaya, masahay, may abos ko din. Grabing pawagawan ako, mas talahan sila. Nakatapos akong kagalingan para makakaon sila sa mga pulo.
Ikaw lang ako ng kanina. Yun nga ila ko rin pasugar mo. Ay na akong amahan. Wala na. Kaliwat. Kadugot. Dahil mo di kami. Ikaw lang ginawan ko niya. Ang ina yung watang makilibati niya ng sinagay ba? Di ba? Tigo na ko niya ito niya. Gusto ko na hinoon sila sa tao. Ako na yung nag-doubt na ako, di ba sip-sip na. Di ba ako na ang tayo ng ito niya? Dahil ko na ang tayo ng ako gigamit. Kung hindi ako sa kalimutan ng alalang dito. Kung naman ako pagpasawat na naman. Nagatapo na di ako ng loob na kanina. Ako rin ang kanlusan. Basta na anak. Basta na. Huwag sa imong gibati. Gibati ko. Huwag sa imong kagawan. Ragawala ka. Huwag sa imong kayakas. Mayubos ako. Kaya mabati ko. Huwag imong nabati. Umadungog ko. Umadungog. Kaya sa wala. Niwala na ko. Nadungog ko na. Ako ng espiritu gikan sa kanan. Anak ka na. Kaya nagpabiling ako sa ang ako lawas. Mawawaritig ako kayo. Hindi mo sa kalimutan. Kaniad to, may mo akong tao. O may mo akong tao lang ka. Di ba? Ayaw ka mo pag-ampo. Pag-ampo ka mo sa lang sa tao. Hindi ka mo sa kalalawanan. Okay ka lang. Okay. Kaya ka lang ang iyong kasi-kasi. Huwag ka lang yan. Okay ka sa. Unya na ka. Mag-ikso din ka rin. Bakit ang isa mo? Huwag mati ka lang. Kung ano. Kung ano. Ipawala ang lawas. Sumatagod lang. Ginamit ko ikaw. Gitulungan ko ikaw. Kaya lang ako kalimutan sa kalimatan. Kaya palimastan ko. Palimastan ko. Ano nagtawag ka niya? Palimastan ko ano? Ayun. Huwag mo ba kayo sa kapit? Upang nangalang. Pagmata. Bayo na sa bayo na sa tubig ko lakas. Tawag ka. Bigyan ang lalong tubig. Tawag mo lakas. Pagmata sa natin. Bigyan ang lalong lakas. Tubig. Yung mga patawalangan. Palimas lang ka. Oo, palimas lang. Bagot lang. Bagot lang. Bagot tayo mga lawas.